Eh? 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 Di ba ko kumusulit mo na ba? Yung boyfriend mo o yung nanilias magkakataon na tayo. We rise up from the dust and claim my throne. Tama ba yung narinig ko? Ipakukonsulta mo kung si Mr. Right na ba yan? Walang problema, Langga. Teka lang, tanungin ko muna yung manok kong pula. Ay, yung bula kong pula. Nagtanong ang ating palangga kung si Mr. Right na ba yung boyfriend niya o yung naniligaw sa kanya. Pero bago yan, walang first time. Magbibihis lang ako, Malangga, kasi si Mr. Right yung uusapan natin. 1, 2, wow! Ang ganda naman ng magic ko ah! Yung magic ko lang yung maganda, pero ako hindi maganda, mga Langga. What's up, mga Langga? Ito na naman po ang inyong katulong sa umaga, vloggers sa gabi. Ngayon po ay pag-uusapan natin tungkol sa Mr. Right ninyo, kung siya na ba yung tamang tao para sa inyo, yung boyfriend nyo o yung manliligaw ninyo. Pero bago yun, please click yung like at saka subscribe po sa baba at please click the notification bell para ma-update kayo sa mga video ko. Kung marami nang excited pang malaman nila kung si Mr. Right na ba yung boyfriend nila o yung mga manliligaw nila na nagugustuhan na nila. Paano ba natin malalaman kung si Mr. Right na ba talaga siya o yung tamang tao na ba talaga siya para sa atin? Ang sarap naman talaga din sa feelings, yung inspire ka sa araw-araw. Ang sarap gumising, ganun. Namimiss ko na yung ganun na feelings. Nako, pagsabi na ba kaya tayo na ikaw na ba yung Mr. Right ko? Ikaw na ba yung tamang tao ko? O ikaw na ba yung icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ito ang sinyalis na siya na ang icing sa ibabaw ng cupcake mo. Una, physical chemistry. Pag nakita kayo ng mga tao na magkasama kayo, ay masasabi nilang bagay na bagay kayo. Pero kahit naman walang nagko-komento sa inyo, mararamdaman mo yan tuwing magkasama kayo. Tuwing magkahawak yung kamay ninyo, parang may kuryenteng nag-uugnay sa inyong dalawa. Kahit ilang buwan o ilang taon na kayong magkasama, ramdam yan ng puso mo. Katulad nito. Ha? Nakukuryente ako, baby. Nakukuryente ako pag maghawak yung kamay natin. Pangalawa, interesado siya sa buhay mo. Interesado siya sa kung anong gusto mong gawin o ano yung mga pangarap mo sa buhay mo dahil masaya siya sa'yo. Masaya siya dahil gusto niyang maging parte ng buhay mo. At komportable ka namang ibahagi sa kanya lahat ng mga pangarap mo dahil nagtitiwala ka sa kanya lalong-lalo na ang puso mo. Thank you, baby, kasi interesado ka sa buhay ko. Kahit timong ako, kahit oning ako, interesado ka sa buhay ko. Ikaw lang naman talaga yung pangarap ko. Pangatlo, he makes you feel loved, treasured, and secure. Sinasabi niya sa'yo araw-araw kung gaano kanya kamahal. Ika nga sabi nila, di ba? Actions speak louder than words. Dinadala kanya sa mga magagandang lugar, romantic dinner, o di kaya sa simpleng kainan lang, sa parisan, sa lugawan, nag-i-enjoy na kayo sa isa't isa.
basta magkasama lang kayo, di ba? Ang sarap naman talaga sa pakiramdam, lalo-lalo na pag pinaglulutuan ka niya. At saka isang araw, makapagsabi ka na lang, bahay ka ba? Bakit? Kasi ikaw yung gusto kong uwian eh. Pang-apat, he gives you space. Hindi niya kukontrolin lahat ng mga gusto mong gawin dahil naiintindihan niya yung me time mo. Naiintindihan niyang kailangan mo rin lumabas kasamang mga kaibigan mo. Dahil sa hindi kanya mahal, o hindi dahil sa wala siyang pakialam sa'yo, kundi naiintindihan din niya yung kaligayahan mo kasama yung mga kaibigan mo. At saka rin, gawin mo rin yun sa kanya. Bigyan mo rin siya ng time para sa mga kaibigan niya. So girls, huwag masyadong higpitan ha, baka masakal eh. Pang-5, he remembers tiny details about you. Naaalala niya kung gaano kabaho yung utot mo. O kung paano ka kumagat ng kuko mo. Ganyan, mga maliliit na bagay, lalo na pag malalaking bagay na tulad ng mansary nyo, anniversary nyo, yung birthday mo, ganun. Siguradong alam niya lahat ng importanteng mga araw sa buhay mo kasi ganun kanya kamahal. At ganun ka kahalaga para sa kanya. Oh, hello baby? Yes, baby? Oo, says 35 yung pa ako. Yes, baby, 32A yung cup ko. At saka, opo, small yung size ng itnap ko eh. Thank you, baby. Alam na alam mo talaga lahat eh. Ba talaga? Pang-6, he makes you laugh. Oo, nakukuha ka niyang patawanin, lalo-lalo na pag may salitig ka na. Alam mo na yung mga babae, moody minsan, di ba? At yung mga babae ngayon, nakukuha ka niyang pasayawin, paantayin, tapos magtatawanan kayong dalawa. Kahit marami nang naiirita sa inyo, wala kayong pakialam. Kahit madluha-luha na kayo sa kakatawa, wala kayong pakialam kasi enjoy na enjoy kayong magkasama, di ba? Kasi komportable kayong dalawa. Ganun yung nararamdaman kung si Mr. Right na. Ay, sorry baby, nautot ako. Ang baho ng utot ko. Ikaw talaga, naamoy mo ba? Oh, nautot na naman ako. Amayin mo nga baby, amayin mo nga. Pang-7, he doesn't keep secrets from you. Katulad ng mga sensitibong bagay. Katulad ng mga ex niya. Anong pangalan ng ex niya? Anong tawagan nila? Ganun. Hindi dahil sa para pagsilosin ka, kundi para magtiwala ka sa kanya na honest siya, na sinasabi niya lahat kung anong meron sa kanya. So, para magtiwala ka na hindi siya mangangaliwa. Pero, girls, magtiwala lang, huwag umasa. Pang-8, both of you have the same goals. May mga bagay man na hindi kayo nagkakaintindihan, pero maraming bagay din naman na nagkakaintindihan kayo. Katulad ng gusto nyo magkaanak, gusto nyo magkabahay, ganun, gusto nyo magkapamilya. Simpleng pamilya lang, basta magkasama, yun, mga ganun mga langga. Masaya na, okay na. Sana all may ganun. Pang-9, he fights fair. Yung kahit gaano kalaki na yung away niyo mga langga, yung hindi kanya kayang saktan, kahit sobrang tat ganun na yung bibig mo, lahat mga sinasabi mo na, yung mga nasa loob mo, kasi ganun tayo mga babae eh, pero hindi kanya makuhang saktan dahil mahal kanya. Hindi ka natatakot sabihin sa kanya lahat ng mga saloobin mo, kasi alam na alam mong hindi kanya sasaktan. Instead, iko-correct ka niya sa lahat ng mga mali mo rin sa kanya. Yung ayaw niya sa'yo, sana maintindihan mo rin iyon mga langga. Hindi puro lang yung sarili lang natin yung papakinggan natin, di ba? Kasi, lahat ng bagay na pag-uusapan, huwag tayo sa bubugan.
Pang-sampu, your parents and your friends are actually like him. Gustong-gusto siya ng mga kaibigan mo, lalong-lalo na ng mga pamilya mo para sa'yo. Kasi alam nila kung ano yung mas nakakabuti sa'yo at alam nila kung sino o yung nakikita nila na tamang tao para sa'yo. Hay nako mama, hindi niyo lang alam. Ilang beses ko nang nahuli yung may kasamang iba pero pina-forgive ko lang kasi mahal ko siya eh. And lastly, God-fearing. Opo, mas maganda yung lalaki yung pinapakilala ka sa harap ng Panginoon, yung palagi niyang ikinukwento sa'yo about kay Jesus, ganun, yung ipinapagitna niya palagi tuwing nag-aaway kayo ang pangalan ng Panginoon. Ang ganda naman talaga sa pakiramdam nun eh. Ikaw yung ipinagdarasal niya gabi-gabi na sana ikaw yung maging asawa niya o maging kasama niya habang buhay. Iba talaga yung hatid o impact ng lalaking ganun eh. Kahit naman hindi gwapo, basta ganun, God-fearing na okay na yun eh. Aanhin mo naman yung gwapo pero wala namang takot sa Diyos. Halos lahat ng mga bisyo ginagawa na eh. Diba? Ayun mga langga, sana may nakuha kayong mga signs doon sa Mr. Right ninyo o sa tamang lalaki ninyo or yung icing sa ibabaw ng cupcake ninyo. Sana meron siya kahit naman 80% doon palangga, pero mas mabuti ng ganun ng 100% na talaga, diba? Alam na alam mo na talaga sa puso mo talaga langga kung si Mr. Right na talaga sa gitna ng ups and downs ninyo. Andyan si Lord ipinapagitna ninyo palagi sa relasyon ninyo. Yung lahat ng mga problema na dumating sa inyo, nakakayanan ninyo. Ganun, may mga bagay man talaga na hindi pagkakaintindihan sa isang relasyon. Pero gawin muna natin yung the best natin bago tayo bumitaw. Tsaka huwag kalimutang pray palagi para sa inyong relasyon. I-pray nyo yung bawat isa't isa na malayo kayo sa temptation kasi gano'n na talaga kahit nga yung iba pinagpalit sa malapit kahit andyan na nga sa tabi nila pinagpalit pa rin, di ba? Babasahin ko po ngayon ang mga comment o mga advice ng mga netizens natin, yung mga friends ko sa Facebook, okay? Ayan, galing kay Jenna Rose Rimando of Cebu. Pag nakita mo na si Mr. Right, huwag ka na maghanap ng iba kasi once in a lifetime nang yan darating sa buhay mo. Kasi out of 100, isa lang ang matinong lalaki. So meaning, siya talaga yung itinadhanap para sa'yo. Thank you Ate Jenna Rose Rimando of Cebu. Pinsan ko po siya. Ngayon po, galing kay Yamelin Katubigan at saka Yeng Martinez del Campo of Kuwait. So, pareho po sila ng pinadalang advice sa akin. Sabi nila, stay loyal and faithful. Makontento lang sa kanya, appreciate him and love him truly. Give him time and effort at saka understand him sa mga bagay na dapat mong maintindihan sa kanya. So, thank you sa mga kaibigan ko. For years na tayong hindi nagkikita. Soon, magkasama rin tayong mag-vlog. Pag sahin po, pag nakita ko na si Mr. Right ko, kasi hanggang ngayon hindi ko pa nakita si Mr. Right ko Sinulat ko na lang yung sahin. Pag nakita ko na si Mr. Right ko, I will always love him. Araw-araw ko ipaparamdam sa kanya kung gaano ko siya kamahal. I will cherish all the time na magkasama kami kasi maiksi lang ang buhay. Hanggang sa pumutiman ang buhok namin, mabungi-bungi man, I will always choose to love him every day. Hindi man perpekto ang buhay pero we can choose happiness hanggang sa huling hininga natin. Wala tayong pagsisihan kasi naiparamdam natin o naipakita natin yung pagmamahal natin sa kanila. That's why wala talaga akong pinagsisisihan sa lahat ng mga past relationship ko. Kasi for me,
ginawa ko lahat ng parte ko para lang ma-save yung relationship namin. Kailangan din kasi maraming ding mga bagay na dapat nating i-sacrifice, diba? So, ganun. Hanggang sa dumating din talaga sa punto na hindi na lang talaga natin kailangan puso ang pairalin. Minsan, kailangan din natin isip ang pairalin kung hindi talaga siya para sa atin. Kasi kung tamang lalaki siya sa atin kung tamang tao siya sa atin, o talagang siya na yung icing sa ibabaw ng cupcake natin. Sabi nga ni Vice Ganda kung mahal ka niya, magbabago at magbabago siya para sa iyo. So, meaning, hindi na natin sila kailangan sabihan na, uy, magbago ka para sa akin kasi mahal na mahal kita, para hindi tayo mag-away, para i-save natin yung relationship natin. So, kung mahal ka niya talaga, sila mismo yung magbabago ng sarili nila para sa atin. At saka mga langga, advice ko, huwag kayong mag-aalala kasi ngayon, siguro may mga tao talaga na pinagtagpo pero hindi tinadhana. May mga panahon man na we meet love at the wrong time. Siguro kung kayo naman talaga kahit ilang years naman talaga kayong magkahiwalay o hindi nakita or wala kayong komunikasyon, kung kayo talaga para sa isa't isa, gagawa ng paraan ang Panginoon na magkita kayo at makonect kayo ulit para sa isa't isa. So, ganun mga langga, stay positive lang, huwag magmadali pagdating sa pag-ibig, love yourself, sa lahat ng aspeto sa ating buhay. Huwag kalimutan ang pag-ibig para sa sarili. So, mga langga, please comment below kung mayroon pa kayong i-advise sa tamang lalaki sa inyo. Sana naman po ay mga 80% meron yung mga boyfriend ninyo o mga maniligaw ninyo. Mga langga, please comment below sa mga gustong mag-advise para sa right man nila. Please click like, share, and subscribe below, and please click the notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos ko. Ito po ulit ang inyong katulong sa umaga, vloggers sa gabi, at I love you mga palangga. See you, bye-bye!